Hello. Hello, Mighty. Oh,
Nakita na ako, ma'am. Idulin ba ito? Mami, nakita ko. Grabe ko. Ako ni Son. Alina to? Ay, wala. Si kay nangala? Si kay nangala? Hindi ni Julio. Ay. Di, ka na namang mangmaday. Di, kun ka na. Di. Patikin pa ba na di? Agingin ka? Pili sabong. Pagi kan sabong karabasa. Oy. Hindi. Tapos may kalagkalan siya nagluto. Gardang. Hoy, mga katapit tayo magkatunak, katunak. Shh. Kahit kan alcohol anak kan. Habukod ko din bibi. Arte ni ano? Nag-mute ka na. Akit ko lang ti. Akit ko lang ti sir lang di ba sila? No, isang boy. Walang.
Adaman ko kumalan. Kapan? Lubigat hangat ako pa. No, no more the score ko to 1, 2, 3, dati lang tulang ada no. Mga logis ka ba? YouTube. Ay, gayam ko na po. Kuna ko gayam. Kuna ko gayam ko. Ito balin si Bibitong. Ada ko na plastic na ito. Kapag Ang anak ko sa
Ako ni po nakitak manan. Amen, amen.